Ito talaga yung mga oras na talagang mapapa-thank you, Lord! Thank you, Lord! Thank you, Lord, for the gift of life. Oh, kita mo. Ayan, imagine ha. Kahit gaano ka kalakas uminom at manigarilyo dyan. Hanggang ngayon, ay, buhay pa siya. Sige na, mag-thank you ka. Thank you, Lord. Sabihin mo. Sabihin mo, Lord. Thank you po. Thank you po. Kahit medyo masama ugali ko, pinapahaba mo ang buhay ko. It's a happy Wednesday, Kabisyo. Yes, it's still me. Ang babaeng takbo ng takbo sa isip mo. Wow! This is me, your daldalerang atleta, DJ Maratoni, para sa programang Love Trip. Trip, trip, trip. Yo, Trip lang. Trip, pakinggan nyo to. trip. Bakit? Trip, Trip lang. trip lang. Yan ang tama, Kabisyo. Alam mo yung mga ganitong oras, masarap magkaisip o mag-isip na mga bagay na talagang mapagpapasalamat ka. Alam mo ako kanina, napaiyak talaga ako. Alam mo yung nasa mabata ka pa pero marami ka nang natututunan at marami ka nang gustong pasalamatan. At minsan sa sobrang naiiyak ka, ayan, tinan mo yung mata ko, pugtong-pugto. Pero speaking of saying thank you today, alam mo, isa rin sa mga bagay na dapat nating pasalamat is ang ating gift of life. Alam mo, ngayon ko lang din na-realize, no? Mapabata, mapamatanda, may ginagawa o wala, o ano yun? Kunyari, nag-exercise, o kung ano man yung physical activity na ginagawa mo, talagang if it's your time, it's your time. Wala nang, Lord, wait lang. May pending pa ako. Wala nang ganun, B. Lalo na ngayon, sa panahon ngayon, marami na ang nagkakasakit. Marami na ang, yung nasa bingid na ang buhay at hindi naman natin maiiwasan yan. Kaya sabihin mo, Lord! Lord! Lord, patawad! Sabihin mo, Lord, thank you. Lord, thank you po. Panibagong araw. Panibagong umaga. Panibagong hapon. Panibagong gabi. Ganun yun. Good morning, good afternoon, good evening. O, diba? Never mo naman sinabi kay Lord yun. Good morning, Lord. Nag-good morning ka ba, be? Puro ka sa jowa, eh. Isa yun sa mga dapat natin pasalamat ngayon. Isang magandang regalo. Regalo ang gift of life. Hindi yung kapag ka-Valentine's, woo, chocolate, flowers, yun lagi ang nasa isip, ay. Pero sige nga, matanong nga kita. Bukod sa gusto makatanggap ng chocolate o flowers, syempre, isa pa rin yung gift of life na yan. Ano ba yung mga gusto mong matanggap ngayong Valentine's Day na hindi material na bagay? Sige nga, isip-isip, ha? Diyan ka lang, tuto ka lang. Huwag kang aalis. Magbabalik pa rin ang inyong daldalerang atleta, DJ Maratoni. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's #1